naglalaro ka na naman. Lagi na lang, ha? Kulit-kulit talaga. Mari, kamusta ka na? Mabuti naman. Tignan mo yung anak ko, ang laki na, di ba? Oo, dati lit-lit pa niya. Ano ba yan? 2 years old, Mare. Alam mo ba, 1 year old pa lang, napakatapas na niya. Talit-talino niyan. No, baby. Ipasok mo siya sa Kumon, maraming classes ng mga mathematics, science, English, at marami pang iba. Wow, perfect sa talento niya. Talit-talino ng baby ko, eh. May art and writing shop ba doon? Oo, Aba, napakagaling nito. Magsulat, no, baby. tama-tama. Sige, papasok na ako sa kumun. Sige. Kayo'y patuloy na nanonood ng 25 minuto, sigurado ka dito. Ako po ang muli, si Charo Santot, host ng ating show. 2, 3, go. At para sa Worldwide Patrol, narito si Corina Sankis nag-uulat. Corina?